Ito naman, meron naman tayong extension ng birthday celebration. Ayan po, may handa na po uli. May handa na po ulit si Glenn. Ayan, para sa flatmate. So, nandito sa flat yung hindi nakapunta. Ayan po. Nandyan po si Pastor Ariel. Hello, Pastor! Pastor naming church sa GIL. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. Bisita. Okay na, let's play natin. Meron kaming favorite na scripture dun sa aming bahay. Ito yung nakalagay dun sa bahay namin. Wala pa lang bata ako, yun ang kinagis na namin. Ang ganda ng scripture na yan na naging lifetime scripture namin. At alam ko na matutuwa yung may bahay dun at clean, especially Lagi po marami ang mesa. nag-wish na sana doon na lang ito sa amin at malaking nagluluto at lahat yung bonggang-bongga pag-gising mo ng umaga. Kakain ka na lang. Kakain ka na lang, lilisinin ka na lang. Oo. Minsan, Yun ang na-miss ko. Yun ang Ginigising niya, oy, kain na kayo, meron na kami luto dito. Yeah. Ito scripture may para sa atin lahat. Sabi dito sa 2 Chronicles 7:16, ito yung scripture na sabi niya. Maganda sa Tagalog, itinalaga ko, hinirang ko daw at itinalaga ang bahay na ito upang makalagi dito ang aking Panginoon. Pakamamahalin ko ang pook na ito. Sabi niya, and sanctify this house that my eyes and my ears, my heart will always be here. Sabi niya. Kaya, para kay Glenn, ang puso ng Diyos at ang mata ng Diyos ay lagi nakatanaw sa iyo kung saan ikaw ay naroroon. Kasama mo ang blessing at bless ng Panginoon. Kaya po the entire family na kumikilala sa Diyos at kumikilala sa kapangyarihan ng ating Panginoon na ang lahat ng bagay na meron tayo ay biyayang nanggagaling sa atin. So, salamat sa Diyos at napakabuti niya sa atin. And alam ko na mabuti ang Diyos sa buhay ni Glenn at sa ating communities. Pray natin si Glenn. Let us raise our hand sa kanya at let us speak blessings sa buhay ni Christ. Lord, thank you sa buhay. Salamat po, Panginoon, na pagpapala po siya, blessing siya for all of us, Lord, na nakatira dito sa lugar na ito, sa building na ito. Alam namin na patuloy mo rin ang pinagpapala. Kung paano siya naging blessing sa marami, Panginoon, I believe, Lord, as He gave glory na kung anong meron siya at nag-share siya, ganoon din mo, Panginoon, ipapalain mo siya, ganoon din mo siya. Salamat po sa buhay ni Glenn. We claim your promises, Lord, according to your word, Lord. As we delight ourselves unto you, you will give the desire of his heart. Ganun po pag mga pasal. Thank you. I speak blessing. I speak abundant life. And I speak happiness for Glenn, for the entire family. Sa buhay niya, Panginoon, ikaw ang magpala sa amin. Even to this house, Lord, this household. Thank you, Lord. We give you praises, glory, and honor. And thank you for the food. Bless this, Lord. Sanctify the nourishment of our body. And bless those who prepare it. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you po, kainan na. Nasaan yung ano? Ano? Hindi mo na. Yay! Ito na, kainan na guys.
Let's eat! Kain na naman! Ayan! Ito nga eh. Sarap ng luto ni Glenn, no? Yun ang nakakamiss, Pastor, nung nagkahiwalay na kami. Yung mga luto niya. Ay, wag ka muna umalis kay ganun dito ka sa likod dumaan. May blessings. Pasalamat sa ayuda, Camille. Uy, nandiyan si Camille. Hi, Camille. Excuse me. Uy, nga pala. Yun, mayroon kayong pag-uusapan. Excuse me. I'm not tired. Akala ko dito siya Pelosin. Ay, and with another call siya. Hindi na makontak si ano. Si Ox with another call. Hindi ako magkasawa. Matawagan mo rin siya? Pastor Ariel. Si Johan. Si Vanessa. Happy birthday. O, ayan. Kaya mo si Pastor. Magpe-pray naman siya mamaya eh. Ito si Cory, ang aking kababaya. Cagayan, no? Cagayan. Ang taga-Cagayan. Bale. Premier namin sa Premier for Premier. Ito gawa ni Van. So special. Ayan. Thank you sa ayuda, Van. Thank you so much. Special.